the negative and positive effects of physical discipline. IELTS mo ka. Very IELTS. Ano sa negative sa una? Positive po sa to. Of negative effects of physical discipline. Kaya mabulol Ah, nila sa kailangan mga. kasama. Oo. Well, dili pa ko mother mo, takas mama. Ay, dili. Kana, nakaagin mo dyan discipline. Sa ato na, Oo, sa ato. Sa generation. generation. Oo. So, sa your experience? Akong experience, katong mga bata pa ko, dili kay po yung naginabunalan sa Oo ba? Pero di ko ginabunalan, mao siguro maldita ko. So murag na yun siya effect yung siya. Parang dili man good nga, ingon na, kato kung sa akong ate and kuya, mura sila daw niya pinag-paternity that time. Pero pag abot na sa ako, wala din siya ingon sa papa. Pwede ko yung nakanagigunalan dyan. Ano, yaw-yaw, hinuon ba? Physical pain yun, wala. Pero yaw-yaw. Si mother po, kay mother po, puro kusi. So kanya po na yung physical discipline niya. Kusi po, pagka nang naay ka nang, okay na ako kumamo din all, kusi on and on. Pero ingon nga buna, wala dyan ko nung kaya number. Pero so, ano ka marag mo? Pro ka or con sa inan? Ako kay nagabunal dyan ko kay sa kong anak. Ako. Pero akong bunal is kamot. Dili sa lawas. Dili sa lawas, sa kamot. Kaya na nagigo lang ko, dili po din mo ka na malampagan dyan siya. But if Pilpil lang po. Di siya pilpil, bunal dyan siya. Ano dyan siya nga bunal? Medyo ano ba? That is a form of my discipline kay Yeah, from a love to the kay para mag-good makuha niya ang mga consequences mag-good na. Pag nakay mali niyang gibuhat. Pero dili jud din mo na taga mali, bunal ha. Kana all warning ka na ha. Pwede niya po warning. Kaya para uno, dos, Oo. ana. Same ka. Warning ka na ha. Tapos after bunal, sa ko mo ko ginabunalan ko, ginakusi ko sa una. Wala gina-explain sa kuha ng ano. So kay yes, pag nakoy mga niyana nga mga kuan, dito na ang gina-explain ako nga. Siya na akong ginapatubag nga ano. Ako sa una kay kargana mo kung kuan, kanang Sa paro. kanang bukog, hangir, kaya bulalad kag hangir, mahurog ang kabali ang hangir sila. Pero di ba ikaw ang bunso? Oo, akong youngest. So, kanang, mas ano ka spoiled? Kung inom na lang di. Ah. Pero, murag, siguro po na murag, thankful ko ba ito, buti ka naging murag na-control ko na ako kung magka-spoil ko. Mo-reflect mo naman siya. Yeah. Naging, sige, nung mga times po na naging, siguro pa itong sa una, itong pagkabata, na katong ginanato ko, ginabunalan. Kaya wala gina-explain mo, kariging ang kalagot ni mama nga kung ma-feel ba. So, dili mo dyan na mo mabili mo sarili na maglagot ka sa mama. Mabili na mo sorry ka nang, mati ka Magdikit ka Wala lang. ko yung Pero kanang in the long run, siguro pagka high school, kung ano mo pula bulan hindi ka po eh. Pagka high school, pero abot na mga third year mo bulan. Pero ma-realize mo ba anong gihimo ko niya, anong nasuko siya sa mo. Eventually, ma-realize na nila. Alam mo, kung hindi ko na yun, isipat ko sa balay, bakit magdula ko computer, doon lang yung atlang sa akin. So, abi niya, tulog na ko, mga alas 8, ano ba na sundi. Isipat ko sa balay, kapag kasi nalagi sa taas, Sa bitana. Akit bahay, yung tinatin dyan. Baba, pagbalik na ko, di balik naman kung alas 12. Nagkatang na ang mama. Hindi ka nang kay katong kwarto na mo, kaya na may window sa ilang kwarto na mama, may window diya. Timing yung ikot yung paghigda na ko sa bed ba? Hindi mo ko Nasakpan siya. Isulod ko sa kwarto eh, di ba na. Pero madugay ba, kung ka nanong sa to siya na reason, kaya ni isuway ka sila ha. Isa po na karon, di ba? There were really like mga bastos ng mga bata. Oo na siya, no? Ako dyan nagikuan ni kay, ako dyan nagikuan kay It's kay, ano siya bastos ng bata? Kay kato pa lang gamay siya. Pag once na ka nang magbinasto siya, ako dyan ang ginakuan niya ang misbehavior ba, ginakorek ko dyan siya. And then never jud kaningon na di ko makuyawan ta pag ang mga bata, pag binas mo katawa ta and all.
Inaignan dyan ako silang mama nga. Ako lang ang pwede mo bunan kay Eds. Dili mo pwede lain mo bunan. Ako lang dyan dapat. Kaya lahi mo po ang impression sa bata. Pakinsa-kinsa na mo bunan sa iya. Oo. So, murag... Ako dyan ang disciplinarian. Ako dyan ang... Ako lang, miskan ka tong... Ikaw na rights mo pa. Oo, miskan kung husband ka ron. O pag na mga... Wala namang pud na ko Mga misbehavior. kuan nga ka nang namuna na siya in all. Pero pag na misbehaviors is, wala sa ko, oy, si it's o na so ako na dahil ramang kuan. Sige, oy, it's warning ka na ha. So, ano din, kanang sa elementary framework na wala ang nila ang right sa teacher na mag-discipline o mga students. Go ka na. Kay, So, mga kay bata. mura mo kung nahimog safe haven sa mga bata ang eskwelahan good. Na Oo. magsinipat ba kay tungod dili lang sa teacher, ang parents wa kabalon sa nitabo. Yang ang kaluoy pud kay ang teacher kay tao pud ba yan? Namin sa limit pud silang frustrations pud. Kay sa una sa elementary school na mo kay ginalan mo mi. Kaayo, Kanang sure. ano Medyo ruler disiplina. o Pero ang pagdisiplina mong goodbye, kaya dapat masugod sa balay. Oh. Dili sa gawas. So, Gani. we really cannot like impose sa mga teacher na disiplinaw ni mo anak because mo, inyo mo na siya anak. Oo, sa bagay. Diba? So, kung wala sila mo disiplina, kung ikaw na kay anak disiplinahon sa lain, what would you feel? Ay, Mapag- oo. Oo. Ikaw. Ay, makipatay ko! Ano man di ay? Pero, Diba? importante yung ng context, no? Siguro. Pero in fairness, naman po yung mga mama na kanang pag kanang ang school ang nagdisiplina silang anak. Makaingon po sila, ay, beresin mo, gahi kagulo. So, kaya ka lang Ay, mga majority Labi na sa ako. day, baka na, sa eskwelahan. Oo. Labi na kung makabalo sila sa unsay reason. Oo. Muna, context yun is key yapon. Ang kabalo din siya si anak ba? Ay, Oo. anak siya na yung Ay, oh, beresin yun. Gaba lang dyan niya. Makaanap po Kaya siya mga okay, ganung bata na babae pa dyan. Pero itong iso. Pero nakuhaan po ko, anak. Pero nandiyo ko na ng kids ay kanang experience kay kids before. Hindi mo siya mangaway. Yun siya mangaway as in, kung imo siya giana na siya, siya kasi gikilyuhan na siya in all, tapos nasumbong na sa kuha nga. May, ginanon, gunya ang color ko. So, ang ginawa mo, nag-play dead na lang ako para iwanan niya ako. Kana bita ka naon, kanang release mo kay, very vocal mo good sa it's. Sa iyang experience. And ako inahan, grabe po na giniganana po. Eh, mo dyan nabadlong lang. Anak, ano magingana man niya sa uban bata? Anak, gulmurang nakaingon po dyan ko ako ba nga? Well, dili po na ko blame po ng teacher kay daghan po ba sila nga mga kids. Pero kana lang po good ba? Kanang ang pagdisiplin jud sa bata, na jud sa sugod sa balay. Kung sa po nila nakita dito sa ilang balay, they really think that ay sakto na to buhaton. Ma-apply dyan siya. Ma-apply dyan siya. Ato sa badako na, yun. Anak ba? Anong modeling nga nga ginatawa? Diyos, grabe, di kayo ito pag yun na Tandog ka. precious na good si It's good. Anak ba? Siguro. Oo, Sige, sa sa mga mga- siguro sa sa mga- mga Precious ba yan siya? Kunya, pwede ba naglain? Kunya, kailan dyan po niya nga, di dyan na siya mangaway, diskan, birahan na naman siya gulaan. Ihaka yun na niya. Kasi maybe kuto-kuto siya itong playmate niya. Hindi na lang ko mag-isa. Bakit hindi ka po? Siya na lang pangutan na niyo. Basta lang siya. So inside kayo dyan, sila daw yung dulak at tatlo. Kami narinig ko ni Boy, wait lang. Sige. Nasyak ka na naman. Naka-play ka na lang na. Ano ba na ako ka rin? Kaya ka na, ikaw ato. Sinamatan ko ka wala. Wala, yan, hindi po ka pwede masabo sa mother. Ala nga. Biglanin, no? Good yan nga. Time sa gyud kanang ako magod kinakurat dala jud ko ako. Kami dyan. Tama, mother. Kita mo na mother. Pero nagigisipin po sa mother ang bata. Gignan mo po niya, oy ka na ayaw na po ano pag sorry dito, ano nagkuan man ka, nireact ko na mother. Pero kung wala nireact ang mother, ako. Buang. Kadako-dako ato niya kagamay sa mga nasa naon. Buto ana nandiyan siya sa all yun. Nakita dyan naman,
Kaya sa gamay si Kwan, si Sato, pag-ano. Ano ko eh. Niya, never na ko siya makita nga mga gawdulaan sa lain. Really na siya mutanaw. So, ako mo siya gina-insel sa balay nga, dili na siya pwede. You really ask you the person, okay lang ba? And mo na siya. More nang effective po ng katong palo po sa kamot. Sa kamot yung ko nagapalo di sa lawas. Kay dali na po siya malabhagan. Basi nun na mga makuhaan din ko. So pagkabalo na siya masuko ko pag di na kumutingog niya, lain ang tinanawan, more na mga indicators, mulay na din na siya. Pwede. Okay, pero ano ba, kanang ato, kanang downside sa dili pag-discipline sa Baka bata, na, napay ginatawag ba yung na, gina-implement yung na, dapat dili daw harsh ang pagkuhan sa bata. Kung gani, pati sa schools, kung mga tuan. Dapat ka na Dapat ba yun sila harsh o para makabalo sila kung sa tinod na world. Oo, dili ang good. Ang delikado na anak, kay kanaging sa real world, dyan, nakalitan sila ginana, tapos sila kung siya kumuon. Kaya wala sila ka-experience. Pwede mo gili yung kanong hostile jud kay environment sa balay, discipline lang. Dili ko na mabot ang hemorrhage ang bata. Dili na Dili pareha na ginatawag po sa uban karang na again sa Dominican nga tough love ay lang ginatawag. Dahil na may mga na sa Davao. Tough love. Kanaging ang bata. Magkadugo na siya sa bata. Tama naman. Magkadugo. Kanang madungkot sa tanan ba niya? Kanang- Ang parent kay As in, kinagigil na ka. magigil dyan ba na murag ka ng self-pleasure naging pagpadulong anak. Mo na eh. Yes na murag. Wala sobra na po. Una lang. Muna siguro na dyan negative effects na dyan sa bata. Pero kung Kasi nakaagi ko siya ay mga kuan. Oo. Murag, bata hindi pa mo siya. rin nag-cycle O gani, ano dyan na mahitabo. Ano? Wala na siya itong pagkabata. Ang victim, may ano, kung dili mahila, hindi po siyang perpetrator na po siya. Pero wait lang ha, tough love man po daw pag, kaya kung, dili man ako nag-experience no, akong mama, sa ilahan na time, katong pagdako daw niya, kaya wala mo na siya nagdako na yung mamang papa. Nagdako na siya sa lolong lola. Tough love, dyan daw sila. Oo, ma'am, po na ko pa po. Tough love, dyan daw sila na kanang, Walang bunal dito na Makasala na. isang ito sa sako niya, ibitay sa kanang ano, Musikahan. sa manggahan, sure. Yung unsa mo ginako na, ikaw pa as a kid, unsa mo ginahuna-huna to na time na ginanak ka? Siya mali, dyan na siya mali na. At least na-conclusion na siya. Oo, At least Ano na sila? siya. Siya lang na siya mali ato po. Pero na ba na sila ginaingon na, pag kanang, for example, ikaw pasakitan ng tapos pag uban, tao, nga pasakitan po pa, pag mo nang I-deserve na po niya pasakitan. Eh, because na bitaw sa balay kay ganyan ano sila ka nakasala. Kasi may normal na Normal din po. So, may mo kang masochist? Masuki sa sex mo yun na siya. Mm. Mga ganahan ka nga ka lang Pero kung iba siya naman mo, Oo. spin-off naman siya patulungan na. Oo. So, kanang, if ever gani, labon na nang ibutang na to na ng kanang verbal abuse or sa balay. Sa gawas, kasi yung ganang, remember mga gaslight? Oo. Gaslight. Oo, kanang magsala man ako. Ano gina-invalidate man mo feeling? Ako naman yung sarang, ako naman yung mag-sorry. Kaya ano, nag-react ko, no way. So, start niya ako na siya sa batay. Kaya, maulagi. Muna ako. Oo. Diba?